Dahil sa ano ko nung kami, ito lang tapos. Practice ka mo? Ano kami gigibong pa? Mape, English, science. Open mo tabi. Pag mahal mo, hindi ko daw. Lab-lab? Kumain ka na mo lab-lab? Lab-lab, huwag ka pa pala sa skuto. Lab-lab ka pa. Lab-lab. Lab-lab, hindi lang ako nagilig ni. Gano'n ka, Ben? Gano'n ka? Ang galing ka, no? Galing pa rin. Galing pa rin. Galing pa rin. Iyahin ka. Iyahin ka. Ay, iyahin ka. Diba? Hindi ko ginangan, no? Sa likudan lang sa'yo. Hindi ko din sa ano, mayo. Pero so, ha? Hindi, mas more mag-smile talaga po yung mag-happy. Pag baka mag-madam po, yun lang yung maganda ganyan ang mundo. Kaya ang dampo, yun ang mga suso. Kaya ka nangyari. Kaya nga, tapos sabi mo, kung di na nagdampo, kaya mo suso. Saka doon na nga yun. Ano talaga yun? Basta sinala. Sinali nga niya, ano, dampo. So, uso kang ano nga nit ka. Ay, bako kung halip ka, marami ko kung ka. Nakahon ka, buka mo gawin, sabat-sabat ka. Baka kayo sabi ko suso ka kung kulit ka, tulad mo lang ka. Kaya naman, parehas mo sa naman na lang yung pino. Ayun mo si your mind. Bukong kaya nga, sabi ko suso ka kulit ka, tulad mo lang.
minsan iyo. Amin ako sa kuya, minsan iyo ako. Pero minsan ba ako? Bago, di pa yung taon niya, hindi. Di pa yung taon niya, hindi. Ako dito, ako lang mga. Ito ako mga ano. Pati ka kayo ko ba yun? Nakapuno ko sa mga. Pag hindi nagalit din naman. Ganito, hindi naman ako nakalala mo. Ay mapangit. Hindi na ako. Oo, okay na mga review ko. Iyo. Ay, doon muna. Tigpad din nila ako. So, tigpad yung pang-ayos. Alis na muna. Tigpad mo kaya ako. Matigil ka. Ba't pinakalit na naman natin. Tapos, din ang mga kapuro. Pinakalit na naman natin. Ang nakakarit. Buwan. Hindi yan. Maano mo na ako ba? Madaman. Hoy. Bakit tulungin mo ako? Bakit tulungin mo na ako? Busy na. Pati, din daw sa araw. Ito sa araw sa alaman. Bakit tulungin mo naman ako? Ikaw, mag-vlog mo kasama. Or, Arawan, yun na. Sige naman na. Bye-bye. Ay, napunto kasi na ako. Yo. Open mo. Makagulo-gulo na. Open mo na. Kasi, Sergi, kung hindi ka live ka, up Digo. Digo, ay, Yun sa boy, parang itong kapinay. Mati, tulog talaga yung Sergi. Pinisay. Talaga. Ako nga ni nga, yung paper ko pa ako nga yung Luwatan mo, Bulldog? Alangan. Inawag na ni Teo. Makawag ka ba? Ikat na mabayad doon. Bayad din ito. Babay-bay ka. Nasikaso ako. Talaga mga ito. Pero, makais ko kami kita, mau naman ako. Sige, sige, lumubay na doon. Hindi man ako mapwede. Masarap ganyan eh. Pangkin na. Huwa.
Ano, pwede nga ang karga? Ayun. Labas, may mata ko nga, ayun. Kahit marikmat, ng mata mo, ay. Baka makakumo. Ay, makulo na, ayun. Ayun. Pagulot at lawak baka di nakakita. Masuk ay po ko. Thank you, Taboy. Yan. Ano nila ako kay Joy? Zero. Ako ko kawan ko. Ngunit din na lang. Pero na naman yun. Ngunit ka na naman. Ngunit. Hindi na mag-inokay mo. Gana, ako na nga din sa imo. Ay, humusta mo na nga, ayok. Ayok, narikmat yung mata kainin. Hindi, narikmat mo mata ka nga. Ano ko na nga, ayok. Kaya kita boy na nas boy. Kaya nas baby boy. Kuminit.
gamit pa ni Papa yung cellphone ko eh. Gamit pa ni Papa. Alam mo, ngayong tumawag ka, nag-ring yun doon. Nanonood pa naman yun. Nakikita nun yung mga reply mo. Ali, nakikita nun yung mga reply mo. Ako na siya magpakuha. Yung pag-init. Ano, Pat? Oh, Try sa gawa ng ng account sa sa Valorant. I want to play Valorant. ano na ba naman? Pero tanga. Ramon. Hindi. Mag-aano lang naman. Mag, gagawa lang naman ng balo. Gagawa kami. Wala nga palang balo. Combat Master, Brave, Crossfire, Saber Hunter, Fly Short, Cut, Game 1, Knights Out of Luck, Survival, SCP, Ultra Shortcut, Slave, Babel Shortcut, Fly Short. Yung Paolo na lang ang ano.
Maligawan ka tayo.
Ano sabi? Dire sabi. Binigyan nila. Isay, lukin mo nga yan.
Oo, kasi na tapos mabait din naman na mabait din siya kung mag-aaral. Halo-halo. Kaya mo naman, lo, kaya ako, hindi mo pinigulo. Kung ba mo na niya yung magkakaya niya? Tapos ito kaya siya. Okay lang. Demo, okay. Boleh kembali ke sinama aku boleh pakai karena sampai saat ini dalam kondisi yang komitmen koi kalau tak hebat kalau memang itu apa tapos ini kami di luar belum kita minggu kami lupa panggilan
Pero mo yung profile nila yun. Sige, sige po yan. Tama. Sa tao, bigyan daw. Ay sila kumatik. Ay kumatik yun. Pag igulo ka na ko, iling gabot sa... Kasi, concept na pero kung bawas ang matanaw ko mo po.
niyo kaya bakit mas mas niyo. May bakit sa kanya? Kaya gano'n rin ito ko sulit yung pagkaon dito pag para mapangkan mo ano ko naman bakasyon mapang bakasyon ang dawan mo pwede kita magtulungan ano ay mapapog ko din niyo pero nawala na sa mo magdara pa dapat naman doon siya tapos mag-ano ka pa niyo gatulo ng ano mata Ini Yellow. Ang bibig yun. Paano ka talaga? Ha? Hindi, mga kumakan. Ang diamond tag na, magka-diamond baby. Diamond tag ka.
Next out yan, bawal yung pero ano, kapag yan, forma, kasi nag-aaral ayun ba, yung mga ano, mga mag-aaral. Pag may sa'yo na i-check, kaya mo, ang bitter liquid yun yung isa, yung bakyan. Kasi ba, private room. Ayan, at least, ano, permanent ka ko. O ano, nag-8. Nag-1. Hindi ka, mabalik Alis na ito na. Kaya yun, okay. May win man ako yung ano, subay na ulay. Ano, okay. Isa na nga yung mga kaya sa bali mas ano ba, anong 50% na halos ng ano. So, at budget ng general o dukan mo. Gamit yung same one. Ay pa. Ay, tingnan mo na yung dyan eh. Magiging kalaban na din yung nagbuwan, no? Ay, parehas, ano, ito iwan. Kaya, no, like post. Meski magkamupayo mo, yan o mga ganas ng pera. Lang kayo mga Imagine po kung nakakabot ka. Bira na. So, kanya Oh, magkaroon ka ba? Di ka na nakakapin. At nasa board. na. Okay, magsabi. Ako lang yung makapag-isipan mo. Kapag ka malito, Alam na. kailan ito? Meron ako ng ito. Then ako makawat. Parang nakikita nga ito sa dapat ang kapag.
Oh, no.
Ha? Masagot ka ng madali. Ay! Halik ka na. Dayma! Magkuha dito sa'yo, Dayma. Ha? May tinawag ko sa'yo po ta. Hmm. Pera. Ay. Ah, wala. Yung kanina ka. Help, magkuha. Basta yan, gawa sa nalisin ko. Sige, mga palang-English ka mga dyan. Hindi ka naman yung mga kapatid. Carmon. Oh, yes. Oh, no. Napapasala ako, naglabas na yun sa... Yun, no. Ay, trabag ko ka ng mga ka. Yan, Alin na dyan yan, mas piso. Yan, Naka. Abot mo na.
Sabi ka na. Magpayo ko magkuha ng sakit. May mo siyang mga Mabira ka, ano? Medyo isa lang.
magkatulog. Siyempre, Open sa one.
Marami mo.
Yes. Tapos, Out of one.
Ano yun? No, you're a
medyo ano ba ako dyan? Hindi ka lang ba? Mouse ka na hindi? Hindi. Mouse ka na? Mouse ka na. Ano? Okay, okay. Sige. Pero sa mundo ako, hindi ko alam. Ali, sa cellphone ako mag-on lang. Kakain na din po na ako. Yun. Do. May kakain. Do. Kakain. Ba, open na sinabi ko. Ayun ako na lang. Okay mga chop dati. Kumain ka na din ha. Kumain na din lagi ha. Hello, Troy. Parang hindi ko ng puti. Troy. Kumain na ha. Balik ako ulit. Call na lang ako. Okay? Okay? Nandun mo na, pwede ka na ako. Nandun mo, nandun mo.
Oh?
nag-aaral mapalong. Ay, sa ano ba? Ano? Sa so, marami ang ano po sila. Di pa yung bulan, hindi naglaw. Mga pirang ano, alam nila naglaw. O minsan, sa mo lang nga, di ko ito sa lalaki. Kami mambuga. Kami nga yan, no, yung ako na punuan. Tapos, siguro siguro siya ako. Yung babae, ano, doon, yung na ba ito? Pero kung hindi na ito lang, lalaki mo, ano, ba't mo kumagaling ang tao? Ikaw, kung lunes, ay ano, kami plus ito baga. Tapos, pag ano, nag-iaw sa mga baga, kaya hindi ko sa mga ang beses na tayo. Tapos, pag nag-ulit man sila, bumalik, bumalik, bumalik naman sila. Kaya, nagigado ako kung iba sa buhay. Pati sa tiningan ko, din na siya. Wala ko sa buhay. Then, ako na. Ako ay lumaglas. Isa. Ako rin na pelikula niya. Nagsabi, nagsabi ang ano. Gusto ko na siya. Ako rin na pelikula niya. Dapat na. Ha? Kira ka mo ano? Alam mo nito, kira ka. Para, mga kumaya. Mga magsawa ng pando. Ang alas na katagparo ito. Nahihilip ko na kayo sa ano.
Ha? Ano? Wait lang. Buwangan na. Buwangan na. Buwangan. Yeah, ito ang yan, ah. Yo, ayaw doon ko na.
ng bulit ka na rin lang mo. Yung ano. Dapat nila kasi ano yun. Kung plano, balik ka man lang, pag-filing mo, balik ka man lang i-publish ng ano mo. Kaya lang, yung problema sa ano kaya, yung problema sa mga babae, magaling. Hindi, kung ano lang, galing-galing. Babae. Madali lang. Madali mo. Ha? Ano? Hindi talaga po rin. Ha? Kaya nag-ano, para may tao. Ha? Kaya mo kayo nilagyan yan, ha? Balik kita sa picture na ito. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ha? Ano? Kaya mo tuloy. Ikaw mo alam mo. Tapos ka. Kaya pangarap ng tayo. Ha? Medyo mano eh. Medyo. Ha? Medyo ka, pag-awali. May naging interest ko lang sa analysis ko lang pero ako nga, hindi naging interest mo. May naging interest mo. Ako sa awas, mga jowa, may interest ko. Sa ano kaya? Sa ano kaya? Ano? Ugali mo ano? Dari ano ba siya ako sa ano so makikindin ko ba? Basta dari isa na kasi hindi ko nakakaroon. Dari ano siya, dari seryoso ang bobo. Nakapot pinarawan na pero ako dawa, dari mo na dari ko na kaya siguro pero ano dawa nga hindi dengan ay natin no pero siguro ko lang nakakalimutan ko medyo pero pag-pick ko niya ng pilihan panas yung ano ha gano ang sabi mo sabi ko ang sabi ko
Kaya, kung ano man yun, kaya nasa tingnan, yung mga ako tulog yun, matapos lang, mga dahil na pag-artist, kaya mo itong mga pag-artist. Baka ano, baka ano, ada yung buya ako. Ada yung tapos nagkabi ako. Ika, ha? Uy, sabi ko na mo nakaulit ka. Kaya okay na. Kaya ikaw, sa yung bawang lagi mo ba? Tapos ako, isip, yung bagay ang nakakalaw ko, kasi lang, sa mga tapos, sa mga ID ko, pero na yun, ako na sa may block na to. So, pa yun, nabila sa piano, level ko lang. Kasi, tinapo ko lang dito, no? So, gani, sabi, ikaw yan. Sabi, tinapo ko lang mo yun ito. So, sabi ko, sabi ko, Joy, ano, sabi sa inyo, kung ano, kung nakalakaw, puro naman, mga karami, no? Pero din mo ito, ano mo, alam mo. Ay, pero kung ako doon, parang binarabot ko mo ng mga kasma. Ito rin talaga. Iyo. At ano, no, at ano, no, at ano, sabi ko, hindi ako sila. Biglang ano, biglang yun, ganyan yun, ganyan yun. Wala. Wala. Siyempre, mga, ano, natin, sabi ako sa at yung ano, sabi may ito, ano, mga lahat. Pero, sabi mo ito na, pero ako,
Wala na ako, hindi na ako nagkita.
Kita